Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mga bangsami, mga pagaryami, mga babayami. Ayun ya pag-usay na karkano sa makampat na supakay sa usabad at tira na shaykh. Inu ka da makwa salafi wahabi kukya pangadi ka sa Saudi Arabia. Aya sumbaga kasan mga pagarya na suka mamataan ni ron na sakan na miya nga di ako na biyelo ya kana ginawa ka na open-minded. Kana ba ko may kalabuso ko sa timan akitab o di na sa timan akpit. Inusara kan so pamikiran na inibgayra kan wallahu ta'ala. Da kan suwa aging kutwa sabaad yung mga diro mga Pilipino man niyan na makaliusiran apun siran sa university na sisiraman punirisu sa aging kutwa mga katambangan. Alay do kambula, kapapasyo, kandadalakaw. Da ka na nansuwa alay da na naulaula. Ay siwa kan na makaliwa ko si sa university, na di kaning gigilubaan agyang ko to mga walay ro mga ulama. Kasumbakan sa ilmu. Kaya sabab sa ino sarak na akalakan, pamikiranakan. May pikirakan naging iya ingid ng ganatan na kambuya. Na udiya kan usara sukalaan ko urasakan o kapsumba kan sa mga ilmu sa mga ulama saya ang mga batang saya mga tao napakabaling ako sa ingid na may ito amyaswata ilmu na kapakaipan ang madidagta sa mga tao si ko ikukumta kiran a ilmu ang may kasakatan na data pang adipipia kate sumyesuin mga pagarya si ko kaya paka istipakan sa bachelor's degree na ayabu maanagakan akadakala na usayan o mga guruakan ang mga salafi sa Suld University na nadadag sa syaira taman sa adumpan sabaad kiran piyaka kafiriran sa mga syaira yutubo lalayo na kanap kandigakan sa Suld University babadan papalalagoy sa akala ka natikan na anta mga degi nga mga syaira lalayon akapagpagadadagaon kapamakarataon naging mga guruakan. Kaya taguan ako sa interestado pang nanlakan nung tunaging nga syaira. Taman sa miniraot sa miyak nalakang pipiya kay sabab sa giyong kutuwa madakal aminitunakan ang mga ulama ang mga syaira si mismo sa Makkatul Mukarrama nagususawad kiran na miyakasumba ka kiran sa ilmu. Nagituba miyak na lang nagib sa aging kaya papakadadagan aging mga guruakan sa university pamutun sa syaira nagib si untol akpit gib si titu sunni pamutun sa ahlus sunnati wal jamaa aya sabab yan akapaka uuntol aging kaya akpit papakadadagan ng mga guruakan sa Suld University nasukadak lang ko mga kitab apapangadian nami mismo sa Suld University kitab sa usulul fiqh kitab si kung mga pansa na subject na aya kadaklanon na aya uturun asumyuratun na asyaira tamang sa kisa kampan kung mga guru ka na sheikh papagadidagan tanong sa asyaira na ugid na aya tanubo papangadian sa mga kitabiran nagituba sumbag sila sa sumbag adyo kurong kasagugudan tipya ka didag kari supagtaw katig ka taman sa piya ka kafir kasiran na orien yan na yung budi pangadian ang yung utang mga kitab ang mga pasadiran nagyutuya mananian na kaya pakatinudakan uway kay liyo sa yung utang kaya pamatiakan kung mga kitab asyaira na mas mala kaya batiakan kung kapit adiakan di pangadian na kapita sa lafi uway nagyutuba piyangilayakan naging kaya duwag pit piyakan dayagakan taman sa aya ini tawfik rakan wallahu ta'ala syulda na kan akpit at tiyarima o piyagan na kanakan opuso kan naging syaira naging kaya salafi na liyo ko kaya pangadiya ka nun siyempre kaya pangadiya na kan kaysin sa Suld University na piresearch na kan samala na madakal mapapadalam ko mga pangitabaniran makasisilay ang mga akpit liyo ko ka pangararata iba siya o pamamang kami sa salafi ako na isa akod na marata ibasa sa internet. Kasuan na kanagyan nga ng mga salafi rumiri nga sarakan. Nakaida ko salafi. Huwag aya ini panganda urak no akidakan na mapya kapakin dulo na
mapya ka pakimbitirai, gibo ka pusi eta kukpita, adipinta ko ay amananian na ginawata. Ginamoy ni Pangandaw ra kanokpitakan. Darakan Pangandaw no akidakan, iba ko babasa sa lagi daging kanana mga rarata abasa, adim babasa anaging kanana mga ulama arumiri nga sarakan sa ginga social media. Nagito ba? Miya kanalakan naging kaya duwak pit, taman sa kaya suldan na kang pipiya. Miya pakandayaga ka, naging kaya isawn at mutun sa salafi na madakal ko mga pangitabaniran. Aging kutuwa akida adi ketarima upamikiran. Ay buong gida-gida niyo, nasisaging kutuwa pitiran, akidairan, kitabiran. Aging kutuwa suwallah na kangudaan ada asumpa iyan. Asi kakadan ko gadung agar din at talumpa sa bulawan. Uway, nasugya pag-istadya kan santi ka na din na kapakay, alagi de akida. Uway, nasu kambabasa sa mga rarata, kapamakadadag, kapamakabida, kapakakafir, at pagkakafir na kaso lagid ka muslim, nasisagyan nga na magitabiran. Nga makarata ba sa pugusar nila? Nag-YouTube ba, ay ini tawfiq na kan wallahu ta'ala, aya untul akpit, naging kaaya akida syaira, asya kan mismo miya sumbak si sa Makkahul Mukarramah. Aya pa kayo sa Sheikh, na ano man na ikya pa ka apas ka sa kaya pakapangadi ka sa Sulda University. Nakataya sa tutulan siya. Sa nakambuakan maknal so akida syaira aya untul akpit, aya untul akida. Nadako dum pagma. Kagina nakatawan niyo madaglataw asya ko pan sa Makkahul Mukarramah na ipapayaga kan din ang kababaluyak na syaira. Ad na mga video kan ang mga usayana kan ko kababaluyak na syaira dakan din ay manani na sulanan sok pitakan ibati ka na manani na bako girawa ubako ay manani na pembelimbing na dakan utuswa ini payaga kan mismo ak pitakan si sa Sulda Saudi Arabia taman sa diyo ko di makindibit ko mga ulama roo ang mga salafi ang mga maranaw si din sa Saudi Arabia si sa Makkah taman sa siyulong akan siya sa Madina. Yung mga ulama ro mga salafi na siyulong akan siran adibit tuso sa kanabakan itatapok sok pitakan nagito ba so kaya sulungak ngiran siya mananian na Madina na siya gito ata na ayad miya kalala miya lagoy kaded atin sa ging kuto adibit doon darpa nakataya siya man to dimbarak siya mananian na social media nagito ba ini po sa ging kuto ragun o di ako karibat na aya katoto siya kanuna 2009 o di na 2010. Kinipayag na kanuna sa kana syaira ko. Why? Na pipuuna ng mambu o mga bangsa ka na mga salafi, mga maranaw, mga Pilipino agyong gutwa, dira ra kan tipuwa. Si kumbarang-barang naukit, akatipuiran ra kan. Why? Ugit na da maka lusot agyong takatipuiran ra kan. Aya buong gede-gedaan niyo. Na disiran yung babaal sa mga surat ay pagawitiran sa kuan Sulda University giraw man niya si Sheikh Aminullah na na-kick outan niyo din o din napakawan niyo din kagiraw man niya dedag ikpit ded no to makalusot aging gutwa lagi duto mga ulaw-ulayaran akapanipo kaaya pa na miyaw na makabuling sa Pilipinas na sumiyaw guluan ang ulama as-salafi sa katipurakan sa kanina mala miyaw guluan si sa Saudi. Uway, kapya ka pamirma yan yung mga muritero mga marano para bumati po kayoran ang mga pakawa ko university na danyan no tumagaga. Uway, sa kanya man miyaw na apya ka baling wallah. Uway, naliyo ko kaya pakabalingaw wallah. Uway, na daro pan mataman na su tamo kiyan pimbalay niyan si sa Marawi na bininasapan. Yaki binasapan wallah. Paduto sa unga o galabag akapakati po mga pagarya. Gito ba? Si ko gito ni masuswayan na inito fikrakan wallahu ta'ala asar ka makwakan agyang kutwa diplomakan na panggagaan na nakamambuy kapabalikan ka may kaya manan yan na miya salakiran abatay ramad miya tipo. Gito ba? So kaya pasadakan na pinayaw kan mambugyang kutwa karumakan ika pakapasadian, gitu so karuma ka na mindod sa limu Allah, so kaya pakapasadian, may clearance kami. Kasi sa Saudi na basta makagraduate so murid, na di niyang pasin kakuha, so diploma niyan sa taman sa di maka-clearance. Na so kaya clearance kan,
Nagito ba miya ko ka naging mga diploma, pati sa mga diploma ka nakakuan, pagiliakar ka no siya manan yan, nada nga iyo ka para katibayan. Sa di ka no pangimbenar ko mga tao, binasara ka natira na kinik out akwa umulkura, na dito benar. Baad na pagka-kick out ay pambiro na university sa mga diploma niyan. Ha? Taman sa gaya certificate kan sa good moral character sa kaya pangadi kan na inibigay ka na umulkura. Huwag. Nagyuto ba asakan mismo mialing. Ay nito fikra kan wallah. Kanaba ko kinik at umulkura. Kada kick outan abon ipambagay sa mga diploma niyan taman ko good moral character yan. Okay. Nagyan ka na nadinig mga balbalas na mga bukaganan ang mga tao. Okay. Taman sa sakna may mamakupan sa Umulkura University si Kumas Gitro Amala. Official na imam. Ayad miyagpirma sa kay mamakro na si Sheikh Shuraim. Suud Shuraim imam sa Masjidil Haram. Nagyuto ba? Limu-limu wallahu ta'ala kada ko iran kabinasay sa kaya pangadikan sa Umulkura taman sa miya ko mako sa nga Pilipinas na military na kan sa mga diploma kan sa kaya pangadikan. Alhamdulillah ka tumiyo fix wallahu ta'ala sa kaya pangadikan. Ana ba ko miya bati sa kaya pangadikan sa Saudi Arabia ka miya gi-study ako pipia. Nagito ba mimbuat sa mga diploma kan nakategi nga diploma kan sa ginga iya pagan nga pangadiak ro si samahadul luwa excellent. Alhamdulillah. Giyang aga pangadikan sa bachelor's degree. Aya kurso ang namiya pasalakan na judicial studies. Kana ba alang-alang kurso. Ka judge, ka pangukom. Na aya mamugrida kanon na very good. Alhamdulillah. Agina ni pinaka margen mapanad kurso sa Sud University Umulkura. Alhamdulillah. Miya tangga pa ka naging gaya mga diploma ko. Nagito ba mga luksakan mga pagariakan. Asakan na miya mati ako, inusarakan pamikiranakan sa kaya pangadiga kang kubenar. Na aya miya kadigakan abenar, naginan so kupit ahlus sunnah wal jamaah, kupit mga syarif, si sa Magkatul Mukarrama, asiran ititua batangar ang mga tao sa geng kanan na ingid. Siran imiyaw na aminda to sa geng kanan ang Magkatul Mukarrama, Madina, Agumakka, na aya miyaw na dato na sa mga syarif, ang mga asyaira, amini supurta iran, so Uthman Empire aginan at Turkey na kukuma pagkalabi na magato sa lagun akian dato iran sa geng kanana ingid ang Makkah ug Madina sira ni miyaw na amin min datusan ugid na sabab sa takdiru Allahu taala miyada kira man naging utakadato kaayap man miya kasuluton naging kanan a pamilya asuud sabab puto ko kini terapi ka aniran kini pagpadaaniran kini sila pidawaaniran kung mga British ang mga kafir nagyuto ba ang miya gagayran miya tanggaliran sa kadato aging uto ang mga ahlus sunnah wal jamaa agito sa mga bangsa o mga syarif na gusto Uthman Empire na imanto na sira ni miya kandato si saging gay gado ugid na milay nud naging kapanganidato iran imanto malos siran mambu mafifitna mismo sa mga ulama iran ang mga salafi na diram ni pangalabuson imanto na kapaar o ulama as salafi saging gay Saudi imanto di makaptero kakalabuso iti sa padiran kifta iba haram so kapakasyaw, iba haram so amananian na kasugal, iba haram so kandisko, kamantay sa sini, kay kikalabusukiran o mga gobyerno iran. Naman kami o piniman tuwa Saudi. Digad mapturi batiga ingda salafi, kabad na rin ingda salafi so piya makabida salafi. Na iman to na miya upin si sa Saudi, miya upin so sini, miya upin so wrestling, miyaupin sa mga babaya di makan driver di man to. Uway, miyaupin sa mga salida si saging ka na malilibta sa haram. Nanda sa mga ifta o mga salafi, iman to na di pa makindagan ang gobyerno. Kaya may to, nagid ni kaya kuwa o gobyerno sa Saudi, kinita pala kaniyan kung mga manan yan na mga ifta o mga salafi ang mga ulama Iran. Nagito ba, abalasang kan wallahu ta'ala sa balasa mapiya, kung kiamantay niyo siya, ay importante na kaya ito kawan niyo sabab o inu ako da masalafi. Nalimu-limu Allah ko pang baka miya salafi ako na iman to na mimbaloy ako marata iadat, marata ibasa, ako pa kayo na marimarakan so mga ukuran rakano Allah. Sa lagi dagyan ka na nakaprimaraw, nagyan ka na mga salafi, akapaganto kay rano na inu kung miya wafat si karumakan kay miya sugat ako kung namubahala. Naman taman ko ukuran Allah, napaganto ko niran. Huwag. Dinan katawan aso mu'min na patapangan Allah. Aya Peter unabi na aya pinaka malait tapang na mga nabi. Asyadun nasi balaan al-anbiya.
ayat tigu nabi pinakamala ita pang apkarisib na sa mga nabi. Fal amthal na sakamo tumambuso tunog ko mga nabi sa panaguntaman na pagkarisib sa mga makalaatapang. Tunay mga tapang asumyagad ko mga nabi suka pangawawafat o mga pamilyeran. Lagid unabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam o kewafat o karumanian asu Khadijah agito su first lady karumanian. Naguda miyawiyag ko mga watayan ang mga mama kapalay din puputay giti sabab aya di matru o mga musyrik o mga Quraysh asu Muhammad na kapuputulan sa limu daan limu akisam payron liu sagi ang tadiran nakisinta ang kunabi na kanaba aya mininguto na bakira bamiya kaut ang agyong tasinta irang kunabi kay miyatay su karumo nabi agumi matay su mga watayan ang mga mama way na upama kasalafi ako nayad na ipmining ro na kiyamur ka na yung mga musyrik su Muhammad kay miya ko na nasinta nalagi dagyan ka ng mga salafi ay man aniya nadira ni pakambalbalsan ay no kun miya fat si misis kay miya sugat ako ko na mo bahala upang makasalafi ako nagapakay manaklib na karkano mambu si mismo kumasa akaguguro kaniyo kukap mo bahala napketusan niyo sudat man masapulo kataw ang mga ulama iyo mga salafi ami matay ha sido to kumasa akaguguro kaniyo kumo bahala o kumasapulo kataw ang mga ulama iyo ang mga sikat ang mga ulama saranaw ang mga salafi na may matay taman sa ayap na balita report ay inipamatay ron ng mga virus na sana di ko maparatay sa gina virus ay kay inipatay ron na ukuran kadar o di na ajal adiyal ami umasudiyan di idat huwag na pamakamarata ko idat kasalafi ako na yun mamuy kukumakaroon na miya sugat ka na mo bahala kaginang sugugurok niyo huwag kato sa niyo mabugi mo tapagarin niyo si Ustad Muhammad Bani huwag di ba so kiwa fatwa tayan asidno to kumasa akaguguraw ka o mga salafi kumubahala na upang makasalafi ako kamarata ko idat nagapakay mambuhan to ko nakanagito na ungaw mo bahala huwag lagid mamugyan ka na di ka pakaarag, agyang kanan awata, agyang kanan napagarya ka na si Sheikh Nasruddin. Ay man to na minisulda, day ni maperagaw, agyang uta kinisul nun sa ICU, may kay ICU, kaya opiraan. Uway, na pa makasalafi ako na kapakay mamumanay ko kumakanon na marata, mubahala, nakikinaba ko salafi. Ay kukumana ko rin nagito na mga ukuran. Wallah, tapang wallahu ta'ala kutaw, mu'min na di magintaw, agyang kuta kapkasakit, nagukapuputay o isa kung mga mahal yan sa ginawa niyan. Nalimu-limu Allah Ta'ala kada ko masalafi. O ay nga na mga salafi ay di mangantok sa mga ukuran, di maririmar sa mga ukuran, na-share ka nubutiya man wallahu ta'ala, kapitiyod na kisok pitiyo nakpitakan na musok pitakan. Balasan kan wallahu ta'ala sa balasa mapiya. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.